Radio Mindanao Networks. Higit-6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DCXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Mula sa DCXL 558 Studio, narito ang programang Basta Promdi Lodi. Maghahatid ng serbisyo publiko, mga storya at balita ng bawat probinsya. Basta Promdi Lodi, ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Kasama ang totoong probinsyano, Congressman Alfred De Los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo, telebisyon, Sas Drilon. Basta Promdi Lodi. Basta Promdi Lodi. Basta Promdi Lodi. Isang mapagpalang Biyernes, Pilipinas, sa ngalan ng tinig sa Kongreso at totoong Promdi na si Alfred De Los Santos. Kami po ang inyong mga tagapaghatid ng purong serbisyo publiko sa Barangay Man, Lungsod o Kanayunan. Ako ang inyong kakampi, Ces Orenia Drilon. Ako naman yung sandigan, si Jude Bacal. So magkatuwang nating abutin ang ating pangarap tungo sa magandang bukas. Nako, Friday na naman, Ses. And are you turning farmer this weekend? I am going to the farm this tomorrow. Naku, tama nga ako. Ayan, napapakinggan po. Linya po pala yan, inagawang kita, Jude. Sige. So ako, I'll start. Napapakinggan na rin po ang Basta Promdi Lodi sa Cebu, Southern Leyte, Bohol at Negros Occidental sa pamamagitan ng DYRB Cebu 540 kHz. Nasa Tirad Pass TV ang radyo din tayo sa Ilocos, DXRD Davao at Infinite Radio sa Calbayog City. Napapakinggan at napapanood din tayo sa radyo DWNX FM sa Naga at TV Veritas sa Albay. Mga kapromdi, nasa FMR Baguio 94.3 din tayo, nasa DYDM Isabela, DXCO Cagayan de Oro at Magic 103 Zamboanga rin tayo at sa Facebook page at YouTube channel ng Regional News Group Luzon. Kung kayo po ay may problema sa inyong barangay, munisipyo, syudad o probinsya, mag-text o tumawag lang po sa aming hotline 0998-978-2971 para po yan sa Smart at 0917-160-0611 para naman sa Globe o mag-email sa bastapromdilodi@gmail.com. Bukas din po ang programa sa mga gustong maging volunteer reporter sa pamamagitan ng Promdi Citizen. At mamaya, isang teacher ang makakasama natin para maghatid ng balita. Naku, excited ako dyan. Pero bago ang lahat, alamin muna natin ang mga balita sa iba't ibang panig ng bansa, hatid ng ating mga loading RMN reporters. Promdi Patrol! Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Top Asia Corporation, pioneer importer of particle boards, medium density boards, at melamine face chipboards. Proud partner of leading furniture contractors in the construction industry. Basta't the best laminated boards, dun ka sa subok na. Top Asia. For more details, please call 8294-3144 or 8294-3188. You may also visit www.topasia.com.ph. Alright, simulan natin sa isang nakakabahalang balita. Hindi pa nga opisyal na nagsisimula ang kampanya. Meron na nitong karahasan na nangyayari na kaugnay sa eleksyon. Sa Busay, Daraga, Albay, supporters ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos pinagbabaril, 3 patay. Radyoman Leo Barceliano para sa ulat mula sa RMN Legazpi. Naku, may problema ang audio ni Leo. Siguro mabuti ay ulitin natin yan. Pakinggan muli natin ang simula ng kanyang ulat mula kay Radyoman Leo Barceliano.
Okay, balikan na lang natin yan. Balikan na lang natin. Sige, diretso tayo sa next. Sige. Next natin na item, ekonomiya ng Central Luzon nakakabangon na sa epekto ng pandemya. Ito ang good news si Radyoman Mike Sigaral ng RMN Bataan. Ibinahagi ng National Economic and Development Authority o NEDA ang estado sa gitnang Luzon hinggil sa patuloy na pagbangon mula sa pandemya. Sa idinaos na Dagyaw 2021 Res Bakuna para sa Ekonomiya Virtual Town Hall, sinabi ni NEDA Region 3 Chief Economic Development Specialist Divina Hope Vallejo na kabilang sa mga nakikitang senyales ng pagbawi mula sa pandemya ng rehiyon ay ang pagbuti ng kalagayan ng mga manggagawa kung saan tumaas ang employment rate sa 93.8% samantalang nakapagtala ng 6.2% na unemployment rate batay sa datos itong buwan ng Hulyo. Mula sa umigit 5.08 milyong labor force population sa rehiyon ay tinatayang nasa 9 mula sa 10 individual ang mayroon ng hanap buhay. Epektuan niya ng pagluwag sa community quarantine ang pag-recover ng labor market dahil sa panunumbalik sa operasyon ng mga nagninegosyo at nagtatrabaho. Ipinahayag din ni Vallejo na kabilang sa mga senyales ng recovery sa Central Luzon ang tumataas na operasyon ng paliparan sa Clark na nakapagtala ng 638 flights, mas mataas ng 43% kumpara noong third quarter ng 2020. Mula sa Central Luzon, ako si Mike Sigaral, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Okay, mula naman sa Maitom, Sarangani Province, isang guro patay matapos natabunan ng gumuhong lupa at higit 70 pamilya inilikas dahil sa baha. Narito ang ulat ni Radyoman Rose Shoco ng RMN General Santos. Patay ang isang guro na si Teacher Janet Colorado ng Batian Elementary School matapos natabunan ng gumuhong lupa sa Barangay Batian, Maitom, Sarangani Province kahapon. Ayon kay Rene Ponsalan, Action Officer ng PDRRMO Sarangani Province, pauwi na sana si Teacher Janet kasama ng kanyang asawa at iba pang kasamahan sakay ng motorsiklo nang bigla umanong gumuho ang lupa sa gilid ng daan. Natabunan si Teacher Janet habang nakaligtas naman ang kanyang asawa at mga kasamahan. Gabi na nang naibaba sa poblasyon Maitom ang labi ng nasabing teacher dahil malayo ang lugar kung saan nangyari ang insidente. Samantala, aabot naman ng 70 families mula sa barangay Kalaong ng nasabing bayan ang inilikas kahapon dahil na rin sa baha. Napag-alaman na sunod-sunod ang pagbuhos ng malakas na ulan sa nasabing lugar noong mga nakaraang araw. Wala namang naiulat na nasawi sa nasabing pagbaha. Ang mga evacuees ay nananatili ngayon sa evacuation center ng nasabing barangay. Namahagi na rin ng tulong ang LGU Maitom sa mga apektadong pamilya. Mula sa General Santos City, ako si Radyoman Rose Tabausari Shoco, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Maraming salamat, Rose. Alam mo, Sas, nakapunta na ako dyan sa Maitom, Sarangani Province. Ang na-experience ko doon, kasi nasa dulong-dulo na siya ng Pilipinas. Parang kaharap na namin Malaysia na parang dulo ng Malaysia. Doon nanganganak yung mga nangingitlog yung mga pawikan. Isa yan sa mga activities yung sa Maitom. Ang ganda-ganda. Naalala ko yun, it was probably 10 years ago na nandun ako sa Sarangani Province. Yun ang na-experience ko doon. Ito naman, pupunta tayo sa Cagayan de Oro. Halos 5,000 kabataan sa Cagayan de Oro naturukan na ng COVID-19 vaccines. Another good news ng Radyoman Annalisa Reyes ng RMN Cagayan de Oro. Nasa halos 5,000 na ang nabigyan ng first dose ng COVID-19 vaccine sa mga may edad 12 hanggang 17 sa Cagayan de Oro mula nang sinimulan ang pediatric vaccination rollout noong Oktubre 29 nitong taon. Ayon kay Dr. Ted Yu Jr., Medical Officer ng City Health Office, ang pre-registered online sa pediatric age group ay umabot na sa mahigit 14,000. Inihayag ni Dr. Yu na ang mga batang may comorbidity ay kailangang magdala ng medical certificate o clearance. Kailangan ring dalhin ng mga bata ang kanilang school ID at dapat may kasamang magulang o guardian na may dalang consent letter. Kung wala namang school ID ang bata, pwede rin ang birth certificate, baptismal certificate o kaya barangay certification. Sa ngayon, wala pa ring walk-in service ang syudad para sa pediatric vaccination. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Annalisa Reyes, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Alright, ang susunod nating ulat kaugnay pa rin ng eleksyon ng kampanya at malalaman natin ang totoong balak ng
posibleng candidate na ito sa November 15 pa. Ito, ang ulat ay grupo ng Inday Sara Presidential Movement naglibot sa Surigao City. Pangitain na kaya ito na mangyayari? Narito ang ulat ni Radyoman Jojo Ferrol ng RMN Surigao. Dumating at dumaan sa Surigao City ang mga supporters ng Inday Sara Presidential Movement o ISPM mula pa sa Davao City. Kinukuha yung mga organizers na naglibot sila sa buong Visayas at Mindanao at kahapon kagaling pa lamang sa Iligan, Bacolod, Cagayan de Oro at Bukidnon. Sa pagdaan sa Surigao City, ito'y sinalubong rin ng mga supporters ni Mayor Sara Duterte dito sa lungsod. Nagpahayag ang mga ito ng suporta kay Mayor Duterte, lalo na ang panawagan at tumakbo ito sa national position. Matapos bumisita sa Surigao City, ilang minuto lamang naglibot ang mga ito sa buong lungsod at bumiyahe na naman papuntang Tacloban. Mula sa Surigao City, ako si Jojo Ferrol, nag-uulat para sa Basta Prompty, Lodi. Mga minor de edad sa Cagayan de Oro maaari nang makapasok sa mga mall. good news din ito. I'm sure, hindi ko alam kung wala bang face mask kasi we actually broke the news here on Basta Prom Lodi na wala ng face mask sa Cebu. So lumabas yung balitang yan, I think the other day. A day before that, pinag-usapan namin with Acting Mayor Mike Rama. So finally, wala na kaming face mask dito. We also broke the news, as remember, nung nakausap natin si Marikina Mayor Teodoro na wala na ring face masks. Pero hindi pa pinapababa ang Not yet, oo. formal na directive. Oo, pero nauna na tayo sa balita na we broke it to everyone. Pero yun nga, sinabi naman natin na hindi pa lumabas yung formal. Eto din naman sa Cagayan de Oro, wala naman idagdag dyan. Sorry, Jude. Alam kong gusto mo nang yung ating susunod na report. Pero alam mo, meron akong kaibigan nabangga ang isang pintuan dahil sa face mask. Sa face mask. Diba? Oo. At kinailangan tahin ang kanyang mukha dahil malaking cut. At sabi ng doktor, marami na siyang kasong ganung insidente na that's worth looking into, no? Kasi parang narinig ko yung kwento, akala mo siguro isolated incident, pero pag sinabi ng doktor na meron na pala siyang maraming ganyan, siguro nga dahil sa reflection or kasi nagpa-fog up yan hindi mo na especially probably at night and if you have vision problems to begin with. Eto namang balita natin, okay, just to clarify, hindi naman na sinasabing wala ng face mask. Nag-mention lang ako noon kasi nga mall. Sana naman kasunod na rin yan. Ito ang balita ni Radyoman Joanna Ricote ng RMN Cagayan de Oro. Pinapayagan na ang mga minor de edad sa lungsod ng Cagayan de Oro na makapasok sa mga mall. Ito ay matapos na napagkasunduan ng Emergency Operations Center at ng mayor ng lungsod na si Mayor Oscar Moreno. Ayon kay Attorney Egay Uy, ang head ng Regulatory Compliance Board, na maaari nang makapasok ang mga kabataan na may edad 17 taong gulang pababa, subalit kailangan nasasamahan ito ng mga magulang o guardian na fully vaccinated. Samantala, ang mga senior citizen, pregnant women at person with disability ay maaari nang makapasok sa mga mall kapag ito ay fully vaccinated na laban sa COVID-19. Hindi na rin hihingin ang barangay exit pass sa mga establishmento, ngunit kakailanganin na mapresentar ang QR code. Dagdag pa na may pahintulot na rin ang paglalaro ng basketball sa lungsod. Ang nasabing guidelines ay ipinalabas ng lokal na pamahalaan matapos na ipinailalim sa Alert Level 2 ang Cagayan de Oro. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Joanna Ricote, nag-uulat para sa Basta Prompty Lodi. Salamat, Joanna. Dumako naman tayo sa Davao City. Ito kakaiba kung saan itinago ang mga droga. Illegal na droga po na inilagay sa kalabasa na harang. Nako. So sanang sa kalaboso ang kanilang pupuntahan. Narito ang ulat ni Radyoman Renz Barbarona ng RMN Davao.
Nahakang ng mga personahe ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP 11 dito sa Davao City Jail, Davao City ang iligal na droga na inilagay sa kalabasa. Nangyari alas 10 ng umaga kahapon. Sa report ng BJMP 11, arestado ang mga sospek na sina Roberto Liego, 48 years old, isang jeepney driver na taga Bugakmaa dito sa lungsod, at si Amelin Lumigo, 28 anyos, na nagbebenta ng gulay. Sa investigasyon na habang nagsasagawa ng inspeksyon ng gwardya sa dalang gulay ng dalawa, nabantayan ng gwardya na hati na ang kalabasa kung saan inilagay ang 23 grams na hininala ang shabu na nagkakalagang 368,000 pesos. Depensa ng mga sospek na hindi umano nila alam na mailigal na droga ang kanilang dalang gulay. Napagalaman ding 2 taon na nagdi-deliver ng mga gulay sa City Jail ang mga sospetsado. Ayon sa BJMP 11, inaalam na nila kung sino ang koneksyon ng dalawa sa loob ng City Jail. Mula sa Davao City, ako si Renz Barbarona, nag-uulat para sa Basta Promdi Lodi. Maraming salamat sa iyo, Renz. Samantala, ayan, dahil hindi natin narinig ang kabuuang ulat kanina ni Leo Barceliano, may flash report po tayo at natagpo ang mga patay sa Busay Daraga, Albay, ukol sa natagpo ang patay sa Albay nga, kaugnay ng sinasabing supporters ni presidential aspirant Bongbong Marcos. Narito ang flash report at live na live si Leo Barceliano mula sa RMN Legazpi. Go ahead, Leo. Katatapos lamang ng ipinatawag na press con ni Police Lieutenant Colonel Araw, ang hepe ng Daraga Municipal Police Station. Kagabi ay formal na dumulog sa kanya ang isa sa mga saksi at kasama ng 3 mga pinatay na sina Helen Advencola Garang, incumbent municipal kagawad ng bayan ng Dunsol. Aspirante naman sa pagkabisa alkalde na si Karen de la Rosa Averilla, 44 years old, negosyante, patay din, at ang aspiranteng municipal kagawad na si Shakber Alem Mirasol, 61 years old, negosyante. Ayon sa testimonya ni Helen, ay nagkaroon sila ng pagpupulong nitong suspect na anya ay tinatayo sila o sila binubuo bilang mga coordinator ni BBM sa pagkapangulo ngayong darating na halalan. Subalit nang anya sila makapagpulong sa lungsod ng Ligao, laking gulat nila na biglang dumating ang mga armado at dito na ito pinagbabaril hanggang sa mapatay. Ang suspect ngayon ay hawak na ng Daraga PNP. Patuloy ngayon ang interrogasyon na kinakasa ng mga kagawad ng PNP Daragat Albay PPO. Mula sa lungsod ng Legazpi na lawigin ng Albay, Bicol Region, Basta Promdi Lodi. Leo, dyan ka lang, Leo? Yes? Yes, okay. Ako for the first time live, yes. Ano ang motibo ng mga armadong kalalakihan? Kalalakihan nga ba? Okay. Ang isa ditong tinitingnan ng Provincial Intelligence and Investigation Division at ng Daraga PNP sa pangunan ni Police Lieutenant Colonel Araw ay may sa likod nitong malaking tao ni Bicoy Advincula. Siguro, very well ito sa ating bansa, ang naturang pangalan ng tao na ito ay series of video na kinalang ito ang pamilya Duterte. At sa ngayon ay hindi mo na isiniwalat ni Police Lieutenant Colonel Araw at ni Police Colonel Attorney Santiago Jr., ang Police Provincial Director ng Albay, dahil itong suspect ngayon na nakaposas dahil sa hot pursuit operation ay natunton ito sa kanyang pinagtataguang lugar sa lungsod ng Ligao sa lalabigan pa rin ng Albay. At ngayon ito'y ang mastermind. Ang inaalam ngayon dito kung sino ang mga kasama nito kanina at sino ang nasa likod ng naturang pamamaslang sa mga supporters at leader ng BBM sa bayan ng Dunsol o ng distrito na lalawigan ng Sorsogon. Ang masaklap nito, Karadyo Manses, ay dito nila ginawa sa bayan ng Daraga, ikalawang distrito ng lalawigan ng Albay. So, ito ngayon ang mga anggulong tinitingnan ng PNP. Wala pang sinasabi si Bicoy. Nang tanong ito kanina na mga kasama natin sa malayang pamamayag, wala siyang kaimik-imik na kay pinipicturan na ang kaso niya 3 counts na murder
at wala siyang ibinubukang bibig kung sino ang nasa likod niya para paslagin ang kanyang kinuha na mga aspiranteng vice municipal at incumbent municipal councilor ng lungsod bilang mga BBM leaders. So siguro, ayon kay Police Lieutenant Colonel Araw, may mga susunod pa silang ipapalabas dahil patuloy ang kanilang hot pursuit at follow-up dito sa nabanggit na kaso ng pamamaslang sa mga tauhan na leader ni BBM dito sa bayan ng Dungsol na naganap dito sa bayan ng Taragases. Leo, may kaugnayan ba, may link ba kay ang motibo kay BBM? Kasi supporters sila, di ba? Meron bang atraso o anuman? Meron bang kaugnayan? Kasi tinanong namin yan kanina si COP Offer, ang sabi niya, hintayin muna natin yung case build up natin kasi makwan daw, baga malalim. Dahil sa ito nga ay katatapos pa lamang itong magpulong kahapon na sila ay mga coordinator ng BBM for President sa susunod na taon. So, linawin natin, yung suspect na hawak ng pulis ay isa ring politiko na siyang nag-recruit sa mga napaslang. Tama ba ang pagkakaintindi ko? Tama, Ses. Radyoman Ses, tama ka. Kaya lang, sabi ng PNP, napatawa nga kami, huwag muna nating tuldukan. Kasi medyo malalim ito. Tinitingnan nila kung sino ang nasa likod ni Bicoy at Bincula na kaya ito'y marahas na pinasok pa dito sa business establishment nitong mga biktima. Isa itong along the National Road, kung ating sasalarawan ito, Radyo Manses, along the National Road ito, at sa along the highway, mayroong establishmento na tindahan ito ng ukay-ukay ni incumbent the late Municipal Councilor Advincula. At napilido nga ito ni Bicoy kaya nga isa pa itong tinitingnan ng guro ng PNP kung bakit nagawa niya ito na ang kanyang kadugo kalaban ay siya rin ang mastermind sa pagpapatay. So, dito nakuha yung mga labi nang magtungo naman sa impilan daraga PNP, yung isa na nakaligtas sa pamamaslang dito mismo sa establishmento ng ukay-ukayan sa Barangay Busay along the National Highway kung saan nakasakay kaagad yung testigo na si Aling Helen na nakapag-ulat kaagad sa daraga PNP. So yung mga tanong na yan... Anong oras naganap itong pagpapaslang? Come again, Radyo Manses? Anong oras nangyari yung pamamaslang? Kahapon, may ulat na ito sa daraga PNP na missing na ito. Missing itong tatlo. So ngayon, ang daraga PNP nagsagawa ng crack team para hanapin kung saang lugar dito sa bayan ng Daraga. At makabandang alas 12, kaninang madaling araw, nakatakas nga itong si Kahelen na isa sa mga kasama nitong tatlong pinagbabaril at pinatay. At ito nagbigay ng lead sa Daraga PNP na matunton yung lugar kung saan ito ay pinagpapatay. At dito nalaman ng PNP Daraga na sila kahapon bago sila itala sa himpilan ng polisyang missing ay nagkaroon muna sila ng pagpupulong sa Ligao City, Albay, 3rd District ito ng Lalawigan at ang kanilang pagpupulong sila ay kinuha na coordinator ni BBM nang kausap nila mismo itong si Bicoy. Okay. Ano ang uri ng baril na ginamit para sa pamamaslang? At ilan ba ang, ano ba sabi ng witness? Ilan yung mga ng baril? Ang sabi nitong witness na naginginig pang nagbigay ng informasyon sa Daraga PNP, Radyo Manses, nabigla siya dahil nakita niya sunod-sunod na putok mula sa mga
hawak na baril ng lalaki. At ito nga si Bicoy. At kaya sa tumakas na, tamang-tama daw, may dumaan na jeep, nakasakay na siya papuntang police station. Yung mga nakuwang basiyo naman kanina ng PNP Daraga at Soko ng Campo General Simeon Ula ay inaalam nila ngayon na Radyo Manses kung anong mga kalibre ito. At ilalabas siguro nila ito baka mamaya o bukas ang umaga ang report naman ng Soko 5 kung anong klaseng mga kalibreng baril ang ginamit na naiwan doon ng mga empty shell sa pinangyarihan ng insidente. So sunod-sunod ang pagkasabi nitong si Helen, sunod-sunod ang pagputok. Kitang-kita niya. Kitang-kita niya pero hindi niya kilala yung mga mayawak ng baril pero nakita niya si Bicoy at Bincula. Yan. Yung iba, hindi niya kakilala dahil nga sa sunod-sunod na putok, tumakas na siya. Baka daw siya mapasama pa bilang nga sa witness doon sa pamamaslang kay incumbent doon sa Municipal Kagawad at Bincula at dalawa pang aspirante sa pagka-vice alcalde at Municipal Kagawad. So ito yung ngayon ang tinututukan ng PNP para mailabas yung totoong konkretong impormasyon dahil naman dito sa pamilyang naiwanan nitong tatlo na pawang mga babae at mga negosyante ng Donsol. Leo, itong si Advincula yung sikat na vlogger ba? Na ito nag-TikTok? pag kung maalala mo, Radyo Manses, ito yung unang lumabas sa series ng mga video na dinadawit dito yung pamilya ni PRRD sa Cebu, kung yung maalala. At bigla itong nawala at nang ito naman ay umarap na sa national media, bumaliktad siya na siya umano ay inutusan lamang ng mga persona na nabanggit niya. At ito ngayon ay nasa, kung di ko nagkakamali, nasa Department of Justice ito, siya ay nasa pangalaga. Umuwi ito rito sa bahagi ng Albay at kasi ang probinsya nito dalawa, sa Sorsogon Province at saka dito sa Ligao, dito yung live-in partner niya sa Ligao, City Albay. So, hindi ko maintindihan kasi hindi nagsasalita eh. Sabi ng tinanong siya kanina, wala lang siyang imik, habang siyang pinipicturan at yung tatlong criminal case number na murder. Ang inintay na sana namin yung abogado kung sinong legal counsel na wala pang dumarating. Pero sabi ng PNP baka may dumating para at least makapagbigay liwanag kung bakit ito ginawa niya sa kabila ng nagbuo siya ng mga coordinator ni BBM pagkatapos ngayon ito pang nangyari. Oo, parang pinain, parang ganun ang dating, parang yung in-entrap or something, parang ganun. Correct. Ang tawag dito parang entrap kasi pagkatapos niyang pulungin yung mga tao na kinuha niya mga coordinator ni BBM, pagkatapos itong gagawin niya. May isa pang hanggang ang tinitira ng PNP kasi mga negosyante ito, Radyo Manses, ibig sabihin mga mapera, baka hindi natin ang gulo, sabi ng PNP, tinitingnan pa nila, baka mayroong demand money na hindi ata nagkaroon ng magandang usapan kaya humantong sa pamamaril dito sa tatlong biktima. Pero ang basis ng kanyang pagkakaaresto ay positive identification ng witness. Yes. Meron bang ibang pruweba na merong baril ba na nahanap sa kanyang in his possession o ano man? Actually, wala ito ng hot pursuit operation. Naabutan lang daw ito sa kanilang tinitira ng kanyang kalibin partner si Bicoy at Bincula. At wala itong nakuha na baril o anuman. Pero doon sa testimonya nitong witness, ay 100% siyang itinuturo na kasama siya sa pamamaslang doon sa tatlong biktima, Radyo Manses.
Okay, masalimuot ito. Leo, Jude, meron ka bang gustong idagdag? Parang hindi pa nagsisimula ang kampanya, ha? May mga ganito na. Yun ang itatanong ko. Actually, Leo, we'll take advantage na ikaw yung pinakaunang live namin na report ngayon. Gusto ko lang itanong bilang isang situationer dyan sa Legazpi, kasi ito yung isa sa mga first na mga balita na hindi mo masasabing election-related violence, pero at least may nadadawit na pangalan ng politikong tatakbo, no? In this case, si BBM. Pwede ba nating i-consider ito at this point na isolated incident at meron bang ibang mga ganitong nangyayari na related to the upcoming elections dyan sa Legazpi? Actually, Radyo Manses, this is the first history dito sa aming lalawigan at dito sa bayan ng Daraga na pagkapayan ng COC, nagkakaroon ngayon ng pagpipili ng mga coordinator para sa iba't ibang bayan, lungsod, dito sa aming riyon, sa lalawigan ng Albay. Ito lang yung, sabi ng PNP kanina, tinanong namin ito kay Attorney Colonel Santiago Jr., this is now an isolated case. So, sana nga daw, di dito ito ginawa dahil ang mga ito'y taga-kanugdog naming lalawigan sa Sorsogon. Then ang Sorsogon ngayon, sila ay nakikipagdalamhati dahil itong mga biktimang ito, Radyo Manses, ay kilalang kilala ni na incumbent Governor Chis Escudero at City Mayor Esther Hamor ng Sorsogon City, lalo na itong si incumbent delayed Municipal Councilor Helen Advincula Garain. Kilalang kilala daw niya ito. So wala daw itong atraso ayon kay Governor Chis, kay City Mayor Esther Amor. Kaya lang hindi na maintindihan ngayon, sana daw mapabilis ito kagad ang investigasyon ng PNP Daraga at Albay PPO, Albay Police Provincial Command, nang sa ganon ay maliwanagan kaagad habang hindi pa nag-uumpisa ang campaign period. Tama. Pero ilan sa mga biktima, may aspirant, hindi ba? Merong nag-file ng Certificate of Candidacy sa tatlo? Mayroon, itong running for re-election. Na 45 years old aspirant itong Vice Mayor ng Donsol. Itong 61 years old na negosyante rin, aspiranteng Municipal Tagawad ng Donsol. Oo kaya hindi mo maiwasang lagyan ng ng bahid politika, di ba? Actually, dito sa mga kaibigan natin sa local media, sa Albay, Sorsogon at Camsur, yun na yung kanila ngayon iniugnay. Itong umiinit na politika dito ngayon. Ngayon nga lang ito nangyari dito, Radyo Manses talaga. Yung nakaraang linggo, ulat ko dyan, yung FM station dito, pinasara. Pinasara. Mukhang mainit ang labanan dyan, Radyo Manleo. Dahil naman sa may nasagasaan na politiko. Yun. Hanggang ngayon, sarado. Tuloy-tuloy ngayon ang vigil ng mga tagapakinig ng FM station dito sa City of Legazpi. Ito na yung sino nagpasara at anong dahilan? Ang dahilan kaya pinasara, ayon dito sa NTC Regional Office number 5, hindi pa lumalabas mula dyan sa NTC Central yung kanilang renewal sa permit to operate. Pero sa station manager, sige. Yung pero, ang nakaka-intriga. Pero 2020 pa silang bayad. Ang reason daw ay dahil pandemya kaya hindi na i-release yung dokumento para sa renewal ng kanilang FM station. Pero may pinapanigan ba ang mga ilang announcers o sino ba yung may-ari niyan? Kilala mo ito, Radyo Manses, si kaibigan June Aligre. Sino ang galit sa kanya? Actually, marami ito kasing nasagasaan na mga malalaking pangalan ng politiko dito sa Albay, sa Legazpi,
Ngayon, tumatakbo rin siyang board member ng 2nd District ng Albay. Yun. Hindi ba ay nagkaroon ng death threat na itong si June Alegre o may attempt sa kanyang buhay? Mayroon nga. Kung maalala natin, itong nakalipas sa taon, yung kanyang sasakyan, tinapunan ito ng granada. Tama. Mm-mm. Oo. Doon sa parking lot ng kanilang tinitirhang bahay dito sa city proper ng Legazpi. Sundan naman ito nung kanyang isang broadcaster na tinangkang ambusin, kaya lang yung triggerman ang tumama doon sa mga gulong ng sakyan ng isa niyang broadcaster, hindi sa tao. So, itong sitwasyon ngayon, talagang dalawa itong magkasunod kaya medyo mainit. Sa tingin namin dito sa hanay ng local media, mainit ang politika dito sa amin ngayon. Mainit. Kailangan siguro bawas-bawasan ang Bicol Express at Siling Labuyo. Masyado mainit. Kailangan daw yun, Radyo Manses. Sabi ng mga kasama ko dito, kasi pag yun daw ay nawala, humihina daw ang enerhiya. Okay. Pero sana naman masolusyonan agad yan at malaman talaga ang motibo at mahuli lahat ng nasa likod ng pamamaslang na ito. At sana ay maging peaceful naman. No, ay nako, maano na naman tayo internationally na magiging notorious na naman tayo. Wala pang official campaign period. Ano, Leo? Kami dito sanay ng malayang pamamayag, Radyo Manses, hindi maganda itong atmosphere na ito, kaya dapat tripling pag-iingat. At talagang kinakailangan mayroong mga dokumento na siyang pinagbabatayan ng mga ulat o hindi kaya resource person, kasi sa ngayon ay talagang ramdam na ramdam namin, Radyo Manses, mga karadyo man na dito sa amin ngayon, sa Legazpi, sa Albay, umiinit talaga ang politika. Okay, ingat ka dyan. Radyo Man, Leo Barceliano, maraming salamat sa iyong nagbabagang balita talaga. Maraming salamat. Yes, at meron pa tayong isa, Jude. Naku Yes, yung balitang yun kasing init ng Bicol Express, pero eto naman, not as spicy, although parang nagiging ordinaryo na talaga itong balita, unfortunately. May live report ulit tayo ngayon, Ses, para naman sa mga nabiktima ng fake news. Eto sa Calbayog City naman, dun sa Samar. And this one is also election-related. Pakinggan natin live, nasa linya natin si Ricky Brosas ng Infinite Radio Calbayog. Magandang hapon, Ricky. Magandang hapon, Jude at Ses. Daang individual nga na pumila sa Jogger Sport dito sa Barangay East Awang, Calbayog City dahil daw pupunta si Presidential Bet Manny Pacquiao para mamigay ng perang na biktima ng fake news. At ayon sa mga pumila, nalaman lamang nila sa Facebook ang impormasyon na pupunta itong si Pacquiao. Sinika po ng aming himpilan na makuha na ng komento ang kampo ni Senator Manny Pacquiao. Subalit hanggang sa kasalukuyan ay wala pang tugon ang kampo ng senador hinggil dito. Nabatid Jude at Ses na karamihan sa mga pumila ay madaling araw pa lamang nang magtungo dito sa lugar at ilan na sa mga ito ay mula pa sa mga far-flung areas ng Calbayog City. Sa kasalukuyan naman ay unti-unti na rin nagsisiuwian yung mga kanina pang nakapila matapos malaman at madismaya dito na nabiktima pala sila ng fake news sa sinasabing pagpunta ni Pacquiao. Grabe din, madaling araw pa at ay nako. Yung Facebook page ay live pa ba? Nakikita pa ba ng mga ng mga tao? Kasi dapat 'yan ay i-report.
Yes, oo. Kasi nire-retrieve nga namin, Ses, yung, at saka Jude, yung kung sino yung nagpasimula, saan nanggaling yung impormasyon nitong pupunta daw dito si Senator Manny Pacquiao. Subalit, yun din yung parang the usual na may mga post lang yung ibang mga kababayan namin dito na magtutungo sila sa Joggers Court, no? Parang isang covered court dito sa Barangay East Awang sa Calbayog dahil nga dito sa sinasabing event, no? Dahil alam naman natin na pag pumupunta si Senator Manny Pacquiao ay nagpapamudmod ng pera. Kaya nga marami yung nahikayat at pumila madaling araw pa kanina hanggang sa kasalukuyan, pero unti-unti na nga nag-uuwian na lamang yung iba, Ses at Jude. Okay. Salamat naman sa balita mo dyan. At sana hindi dumami ang ganitong mga insidente. Hindi pa nga nagsisimula ang campaign period. May mga ganitong nababalitaan na tayo. Yan pong live report. Nakita mo ba sa litrato? Walang social distancing ang nangyari. Kung baga para pang nalagay sa peligro ang mga naniwala sa balita. Yes, yung kalusugan nila. Yun naman ang live report. Of course, maraming salamat. Ricky Brosas ng Infinite Radio Calbayog. Ang init na mga balita natin. Election talagang nagbabaga. Wala pang official, di ba? Kaya kailangan natin uminom muna ng tubig. Let's take a break. Magbabalik po ang Basta Promdi. Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Alphard Primecon Construction. Hanap po ba ay di kalidad na pabahay, kalsada o anumang infrastruktura? Sa Alphard, siguradong di kalidad ang kagamitan at serbisyo. Alphard Primecon Construction. Kaagapay sa di kalidad na pag-asenso. Atin to! Malayo na rin ang ating narating sa pagpapagaling ng bayan. Huwag natin hayaang masayang ituloy ang laban. Tapang at malasakit, malalapitan kahit anong oras man. Kami inyong maaasahan. Tapang at malasakit, sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Basta Promdi Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Probinsyano'y boses mo. Promdi para sa tao. Marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano ay luzon. Basta Promdi Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Basta Promdi Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Ang probinsyano, halaba iton pasensya. Kay waray man instant ha probinsya. Ang probinsyano, mababaw ang kaligayahan, makalanghap lang ng sariwang hangin, at makakain ng lutong amin. Ang probinsyano ay laging proud sa aming pinanggalingan.
programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Alright, nako edi yung mga nag-aalala dyan ukol sa kanilang Noche Buena, ngayon pa lang alam natin na talagang sumasak na si stress, di ba, sa paano pagkakasyahin. Pero worry no more dahil siniguro ng Department of Trade and Industry na hindi magbabago ang presyo ng mga handa para sa Noche Buena. Ayan, at kasama natin para magbigay ng iba pang mga good news. Kasama natin ngayon si Trade Undersecretary Ruth Castelio. Magandang hapon po. Thank you naman na magandang balita ang ibabahagi nyo sa amin, Yusek. Oh yes, hi Ces and Jude. Good afternoon sa inyo. Yes, good news yan. Actually, doon sa suggested retail price bulletin natin for Noche Buena products, there are 100, actually more than mga 184 products in the previous years. Pero meron tayong mga manufacturers na hindi na mapipigilan yung kanilang pagtaas dahil nga rin sa mga cost ng raw materials and the cost of production, meron tayong mga 94 pa na hindi gagalaw ang presyo. So, this is what we're going to publish this year para alam ng consumers natin kung ano yung mga bibili nila. Yung publication natin, Says and Jude, yung they can cut it para dalhin nila, i-fold na lang nila, ilagay sa bag para yun ang dala-dala nila when they do their grocery shopping. So, sample lang, siguro kahit yung mga top 5 ba na hindi gagalaw, na sinisiguro ninyo na hindi magbabago at pwede nang kunan ng picture, no? Kahit hindi gupitin, kunan ng picture yung anunsyo na yan, screenshot, at yun ang dadalhin nila. So we can mention the brands, ma'am? Yes. Oh, okay. Thank you. For ham products, marami din po kasi yung Christmas ham natin na hinahain talaga natin, di ba? So, San Miguel Foods, yung Pure Foods Brick Ham, Pure Foods Chicken Ham. We have also Swift Hamon de Bola. We have from Virginia Foods na Brick Ham, pear-shaped, at yung kanilang Hamon de Bola. This is only for ham kasi there are around 8 products na nandun sa SRP natin. Pati pasta kasama, pati queso de bola kasama, pati ang mayonnaise. So yung mga brands na to na hindi gagalaw ang presyo, like Cheese Whiz, like Lady's Choice, regular mayonnaise, and then we have yung Ideal Gourmet Pasta. Kasama din yon, kasama yung Amigo na brand at saka Sunshine, and then we have for macaroni, kasama yung macaroni all-purpose cream, yung Snow Mountain, yung Angel Cream, creme densada, and then we have Magnolia, and then Nestle, yung Nestle Thick Cream na nasa Tetra Pak, hindi rin gagalaw ang presyo. Ayun, so marami silang mapapagpali ang Yusek na brands. Talagang right. No? Kasi tradition na yung macaroni salad, pag Christmas. Macaroni, spaghetti, ganyan. Depende salad. Yes. Talaga ba? Ang alam ko lang fruit salad, pero yung macaroni at spaghetti, talagang through the years na dagdag na yan sa Noche Buena. Ang macaroni namin may cheese pa. Yusek, may dagdag na good news din po kayo kasi alam namin na mahigit 50% din sa listahan ng basic necessities. Maliban pa dun sa mga Noche Buena natin na nabanggit, prime commodities na hindi gagalaw. Tama po ba ito? Hindi. Meron tayong last publication. For this year, isang beses lang natin pinamove yung presyo. Last year, totally hindi talaga nag-increase yan. So from 2019 prices, we published the new bulletin last August 30, pero tinitingnan natin kung i-move pa natin this year dahil nga syempre tulong rin sa consumer na hindi sila masyadong mabigatan. Although
yung pinapayagan natin, kung sakali man, limited to 5%, yung sa basic necessities and prime commodities. Doon sa Noche Buena products, ang instruction ni SecMon, if the manufacturers really cannot avoid increasing their prices, kung pwedeng ilimit hanggang 3%. But as a matter of fact, I just want to emphasize, we have 12 products na hindi gagalaw. In fact, bababa ang presyo. So we thank these manufacturers also. Yung mga products or goods na bababa? Na bababa ang presyo. Meron ring hamon, kasama yung hamon de bola ng Pure Foods, pababa ang presyo. And then pear-shaped ham, pababa. Queso de bola, sandwich bread, and then pastas, both spaghetti and macaroni. Pati spaghetti sauces and tomato sauce. Kaya gusto namin, kaya gusto namin talaga ang consumers, lahat ng, we're going to print this in the tabloids also para mas accessible. Dalhin nila yon, i-cut nila, tapos dalhin nila or keep it in their pockets or sa bag, or download nila yung e-presyo application natin. We have the DTI e-presyo na downloadable in their iOS or ano yung isang device. Basta sa cellphone nila, pwede nilang Android. Android. Yes. Nakagutom lang yan, Yusek. Ginugutom nyo rin kami. Maraming salamat po. Gusto mo na mag-Noche Buena, no? Ayan. So, thank you so much, DTI USEC Ruth Castelo, para sa mga rundown ng mga Noche Buena favorites. Thank you so much. Yes, thank you so much for... Opo, maraming salamat for the invite anytime. Thank you. Balik po kayo at huwag na kaming gutumin. Okay, ngayon naman ay kunin natin ang update sa katatapos lang na event na ang Probinsyano Party List sa Nara, Palawan. Wow, palayo ng palayo talaga itong ang Probinsyano Party List. Palawan naman ngayon, makakasama natin ang kinatawa ng ang Probinsyano Party List na si Mike Chua. Narito ang kanyang ulat. Muling naghatid ng tulong ang Probinsyano Party List dito sa bayan ng Nara, Palawan. 2 buwan matapos tayong mag-turnover ng 4 na infrastructure projects sa nasabing lugar. Bandang alas 11 kaninang umaga, 400 estudyante sa kolehiyo naman ang binigyan ng educational assistance ng APPL sa Nara Sports Complex sa pakikipagtulungan sa lokal na pamahalaan sa pangunguna ni Acting Vice Mayor Prince de Mahala at ng DSWD. Bawat estudyante ay pinagkalooban ng 2,500 pesos upang kahit papaano ay makabawas sa kanilang gastusin. Tayo po sa ang Probinsyano Party List ay hindi magsasawang tumulong sa mga batang puspusan ng pagsisikap upang matupad ang kanilang mga pangarap. Isa ang educational assistance sa ating priority project bukod sa mga programang pangkalusugan at pangkabuhayan. Masaya naman pong tinanggap ng mga mag-aaral ang ating tulong probinsyano. Ito na po ang pangalawang bugso ng pagtulong natin sa Nara, Palawan. Nito lamang pong Setyembre ay natapos ang ating 4 na infrastructure projects doon, kabilang ang covered court sa Barangay Poblacion, Senior Citizen Center sa Barangay Princess Ordua, seawall sa Calategas at multipurpose building sa Nara National High School. Okay, maraming salamat sa iyo, Mike. Nako, siguro, Jude, para malaman ng ating mga kababayan kung saan ang mga pupuntahan ng ang Probinsyano Party, yes, may schedule dyan di ba? Yes, tuloy-tuloy po ang paghahati ng tulong ng ang Probinsyano Party List sa mga kababayan nating kapos sa buhay sa iba't ibang panig ng bansa. Bilisan ko lang to, Ses. Ngayong araw, ongoing ang pamamahagi ng educational assistance sa may 400 estudyanteng Palawenyo. Nasa Palawan po sila. Noong Setyembre, nauna nang namahagi ng 4 na infra projects sa iba't ibang barangay sa Nara at APPL, at ilan sa mga ito ay ang covered court, Senior Citizen Center, seawall at multipurpose building para sa Nara National High School. Mamaya hingi tayo ng update sa mga kaganapan sa Nara, pero yun yung narinig natin kanina. Samantala, ito naman ang schedule ng ang Probinsyano Party List sa mga susunod na araw. Abangan niyo po sa November 16, magkakaroon ng simul distribution ng financial assistance sa Maynila at Quezon City. Sa November 17 naman, sa Alfonso Cavite mamahagi ng ayuda. So November 18, may simul ulit sa Maynila at Camarines Sur. Sa November 19, simultaneous pa rin sa Maynila at Irosin Sur
Sorsogon naman. So November 22, may dalawang magkahiwalay na event sa Eastern at Western Samar. Sa 24, nasa Bohol ang Probinsyano Party List. Sa 25, nasa Siquijor ang buong team. Tatawid naman sila galing Siquijor sa huling linggo ng buwan ng Nobyembre. Sa Cebu naman maghahatid ng tulong ang grupo. Yun po ang schedule ng ang Probinsyano Party List for this month of November. Kapos na naman tayo sa oras. Naku, 2 minuto na lang. Sis, nakakahiya kung kausapin pa natin yung good news natin. So we traditionally want to start to end the program with good news. Pero naku, sorry po. Pasensya na po sa ating guest. We will have you siguro bukas kung available po kayo. Kasi nakakahiya naman. Sabi ni Ces kanino, weekend na! June! Naku, tama. Naku, sige. Sa Lunes, kayo ang pambungad. Kayo ang pambungad na good news. Siguro, pag umuo siya, at sana available din po siya yung ating guest sana for our good news. Enjoy your weekend, Ces. So enjoy your weekend at alam kong ikaw ay nananabik kasi talagang alam mo na, may marka na yung week mo, hindi ba meron kang routine na ganyan? Yes. So anong balak mo? Kung ako, bukid, ikaw, saan ka? Beach? Ako naman ay mag-grocery. Alam mo yun I love doing the groceries, so I can do that during the weekends. Gusto ko talaga grocery. Even when pag pumunta ako na ibang country, yun ang parang guilty indulgence ko na to go around the grocery and pick out the items na wala dito sa Pilipinas. Tuwa ako sa grocery. Yun ang gagawin ko. Simple. Alam mo, sabi nila, hindi mo, yun ang isang magandang paraan para makilala mo ang kultura ng isang lugar. Go to the market, the local market. True. Yeah. Tama yan. Yes. Well, even the grocery, because makikita mo rin yung mga, di ba, yung mga iba nilang mga kinakain na hindi na iba sa atin, parang weird, di ba? Yung mga ganun. Yes, lalo na lumililit ang mundo ngayon na napapanood mo yung mga kultura nila, kung ano kinakain nila, di ba? Let's say K-drama o kaya mga Thai series na intriga ka, pag pumunta ka doon, ako, either market or grocery ang gustong-gusto kong puntahan. Ayan. Siyempre may mga museum. Kunwari cultured sa museum, pero nako, diretso pa rin tayo sa mga palengke-palengke. You enjoy your weekend at your farm? And you enjoy your grocery shopping. Yan po ang isa na namang araw ng ating paglilingkod sa ating mga kababayan. Sa ngalan ng Tinig sa Kongreso at totoong kapromdi, Alfred de los Santos, ako po ang inyong kakampi, Ces Orenia Drilon po. Ako naman po ang inyong sandigan, Jude Bacalso. Magkatuwang po nating abutin ang magandang bukas. Mga kapromdi, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Happy weekend! Happy weekend, everyone. Promdi Lodi. Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your